Good evening, kanayon. Nagabihan po kami. Pauwi ngayon galing ng sentro. Ayan. Umattend po ng misa sa aming chapel. Kaya ito, nagabihan po kami. Pababa na po kami. Doon pa po ang aming bahay. So ito yung aming dinadaanan. Kaya mahirap pong magabihan. Asangwanan laangan. Dadaan pa po kami ng bukid. Sayin po yung mga bukid. Ayan, pababa na po. Dahan-dahan lang sa pagbaba dahil mahirap maglakad sa ganitong daan kapag umulan, di ba? Madulas po. So dito na po kami sa may bukid. Medyo madilim-dilim na. Yan, so dadaan pa po kami ng ganito, may tubig po dyan sa baba po niyan. Tapos may nilagay po silang kahoy para daanan po namin. Yan. So good night to all. Yun na yung bahay po namin. Medyo malapit na. Thank you for watching. Don't forget to share. God bless us all.